Janong. Magandang araw mga Ako Janong. kamoto. Meron tayong isang kaibigan, dumayo pa sa atin galing sa San Carlos. Ito, may panda rin daw ang kanyang motor, kaya tignan natin kung anong problema. Una, i-check muna natin yung kanyang spark plug dahil ang sabi niya pag tumatakbo naman daw siya, okay naman yung takbo niya. Kaso pag yung nag-minor, namamatay yung kanyang motor. Saka hirap paanda rin pag pinatay niya. Ito, i-check natin yung kanyang spark plug. Ayan, hirap walang naghahawak ng camera. Ayan, kita na. Ayan, walang kuryente. Pag nilalakasan mo, saka nagkakaroon siya ng kuryente. Ayan. Alam mo yung problema to. Tanggalin natin tong kanyang spark plug cap. Saka testingan natin kung Ayun, malakas yung kuryente niya pag tinatanggal yung kanyang spark plug cap. Ibig sabihin may problema to. Ibalik na natin tong kanyang spark plug. Saka yung spark plug cap, wag na nating ibalik. I-direct natin kung aandar siya. Ayun, umandar siya. One click. Ibig sabihin ang problema lang yung kanyang spark plug cap. Ayun, hindi niya mahuli-huli kung ano yung sakit ng kanyang motor. Kaya ito, nakita natin na ito lang ang kanyang problema. Ipapatesting natin sa ating katropa kung madali ng panda rin yung kanyang motor para hindi na siya magreklamo. Ayun, one click. Tuwang-tuwa na siya mga idol. Tuwang-tuwa na siya dahil napakadali ng panda rin yung kanyang motor. Ayan. Solve ang kanyang problema. Malaba pa na yun, Nong. Abi, timato kalawari ng buy bulak lang eh. Buy bulak.